Ito na pala yung mga naitali na natin. Ito yung mga lalaki, mga pwede nating pambenta. Yung manok natin na manok pogi. Ayan o, manok pogi, white choco. Ganda. Tapos ito naman yung ating talisayin, yung ating mga gold. Ito yung mga gold natin. Yung mga gold natin. Gold din to. Tapos meron pa yung mga naka-kun lang, yung naka-range lang, kumata. Tapos ito yung mga kun natin, mga running for 1 month. Yung mga sisiw natin dito. Tatanggalin na natin itong mga takip para nakahinga sila ng maluwag. Ito yung mga running for 1 month natin na mga sisiw, mga chikiting. Yan o. Tapos meron pa tayo dito. Ito yung mga kinulong ko, gawa nga nung nag vitamins tayo. Ang hirap kasing huliin, kaya nalagay ko muna dyan para mabilis lang silang mabigyan ng vitamins. So ito pala yung future na ako natin, brood hen. It's a regular gray. Right. So yun yung mga alaga nating mga manok. Bali meron pa dun sa labas yung mga kon natin, yung mga materyales natin. So yun yung mga lahi, yung pinanggalingan ng mga to. So ito pala yung ating, yung itim natin. So, yung mga itim natin. So napakahirap din pala mag-alaga ng sisiw, ng mga manok. Kasi magmula sa sisiw hanggang sa paglaki, dapat tutok na tutok ka. Kailangan inoobserbahan mo lahat ng mga manok mo. So ito pala yung gamit natin na patuka. Bali ito yung Thunderbird na 4 months pataas. Kasi may category kasi yan may 0 old to 1 month, tapos 1 month to 4 months, tapos 4 months pataas. So itong mga to kasi, itong mga to 4 months na mahigit. Kaya ito yung binibigay natin. Pero itong mga to wala pa, 3 months pa lang yan, mahigit magpo 4 months pa lang. Itong mga to running for 5 months na, itong mga nakatali. Tapos yung mga nandito, ito running for 3 months pa lang, running for 4 months pa lang to, pero ang laki niya na. So yan yung magkakabatch. Bali may isa pa dun nagtatago dito. Hilahin natin. Ayun o, ayaw lumabas eh. Ito yung makulit natin na manok. Grabe, hindi ko talaga ito mapaamo.
Hindi ko mapaamo tong manok na to. Grabe, napakakulit na to. So ito yung black melsim din pala to. Black melsim. Bali kung to high station. Ano to? So siniparate ko siya kasi gustong gusto ko tong manok na to. Yun mga tropa, no? So natapos na tayong mag-agahan. Napakain na natin lahat yung mga manok natin. Pero yung mga nandun, yung mga upa, yung mga pulit, so kukuha tayo dyan ngayon ng i-out natin. So mag-out tayo. So masyado na kasing marami yung mga inahin natin, kaya mag-out tayo. So gagawin natin tinaula. Ito kasi yung isa sa mga kailangan ng isang breeder. Kailangan nilang mag-out ng mga manok nila. Dito tayo kukuha sa mas malalaki. Kunin natin. Bali maganda sana kung bata pa lang i-out na sana natin, kaso ang problema, nanghihinayang ako na pwede naman silang medyo palakihin ng konti, tapos gawing ulam na lang. Ito yung isa. Yan. Yung isang i-out natin. Ang ganda, oh. Magandang klase to. Bali puro yan. Hawakan mo muna. Hawakan mo, ah. Daddy. Wala. Aray ko. Tinuka niya ako. Ha? Tinuka niya ako. Tinuka ka niya? Pati yan. Yan pala yung camera girl natin, ha. Nanunuka siya. Ayoko. Hawakan mo lang. Nanunuka nga niya. Nanunuka na nga. Guys, tinutuka niya ako. Hindi ko alam kung saan pumunta. Ay, Na ayun. para bang close. Ayun. Ayun yung isa, oh. Nakawala. Nakatakas. Pain mo, Bali, pain mo dali. mayroon pa sana dito. Ito. Ken. I-out na rin natin itong mga to. Ang problema, ito medyo maliit pa itong isa. Maliit yan. Mas malaki yung nandun. Sana mahuli natin yan. Sana mahuli natin ito. Dalawa. Kulang pa ng isa. So dito na rin tayo kukuha sa may pinapalaki rin natin to. Mga inahin din lahat to. Malapit mo dito para makita na lang. Puro inahin lahat yan. Siya yung may gusto. Yun yung malaki. So lahat ng inahin na yan, pang ulam na lahat yan. So ito yung mga i-out natin. Uunahin na natin to. Bata pa lang kayo, may future na kayo. Ha? Bata pa lang sila, may future na. May future na. Alright mga tropa. So ito na yung mga manok na in-out natin. Yung tatlo. So hindi tayo manghihinayang na mag-out ng manok. Kasi kailangan din sa breeding yan, eh. Kasama sa pag-breed yan. Kasi pag hindi ka mag-out, wala. Yung tawag doon, yung iba kasi hihina yung mga palahi mo.
Kasi ito talaga yung mga pinili natin na parang hindi maganda yung tindigan, hindi rin maganda yung pinapakitang performance. Kahit na inahin sila, may malaking naibibigay yan sa mga mga manok natin na panabong. Kaya na to, ayun, hindi maganda yung tindig niya. Ito, oh. So ito rin, hindi maganda yung mga tindigan nila. Tsaka itong mga inahin na to matatakotin, kaya in-out na natin. Marami pa tayong i-out doon, so nakapili na rin ako ng mga talagang materials natin na pang breed. So ang lahi pala ng mga manok na to is Golden Boy, tapos nakakross siya sa Golden Gray. So yun yung lahi ng mga manok na to. Pero mayroon na rin tayo doon, may napili na tayo na isa, kasi magkakapatid lahat to eh. Yun yung napili natin, yung isa doon, maganda. So ang luto pala nito mga tropa is tinola. Ayan, tinola. Sabaw ka ngayon. Ayan. Ito, tingnan yung paa niya, oh. May lahing hatch. Kasi yung hatch kasi maganda yun sa pampalahi para sa gameness ng mga manok. Alright mga tropa, so yun, bali nakita nyo naman nag-out tayo ng mga manok natin, no? Pero mga inahin lang yung ina-out natin. Minsan pag talagang hindi maganda yung kakalabasan ng mga broodstag o yung mga lalaki, ina-out din natin. Dito may panibago tayong mga sisiw dito. Ano, bali ang lahi kasi ng mga tropa is sweater. Meron tayo dito white sweater. Ano, white sweater, tapos ito yung sweater talaga. Ayan, ito. Pero sa mga ganitong edad, hindi pa natin malalaman yung gender, kung lalaki o babae. So habang nagluluto tayo ng tinola, ipapakita ko muna sa inyo yung mga alaga natin dito na mga panibago. Dito yung mga ibang sisiw natin. Pero sa ganito kalaki na sisiw, malalaman na kung lalaki o babae kasi yung sa dibdib, ayan o, itim yung dibdib niya, ayan o. Tapos sa buntot, ayan o, itim din. So ito yung isang sa mga palahi natin na sweater. Tapos pag babae naman, ito. Pag babae naman, ayan, brown yung sa batok. Tapos brown din dito sa dibdib. So ito wala pa. Pero ito babae to. Babae yan. So maghanap tayo ng babae. Ito. Ito yata. Tignan natin to. Wala pa. Pero ito brown yung batok na eh. Ito. So yan yung mga sumusunod sa mga susunod sa mga ibang palahi natin. Right, so yun. May mga panibagong alaga na naman tayo. Pero yung pipiliin lang natin dyan is yung mga lalaki. So ito na yung tinola natin. With tanglad pa yan. Right, so yun yung tanghalian natin. So manok.
Bali may i-out pa tayo dun na ilang piraso pa yon, mga nasa kon pa, hindi, kung hindi ako nagkakamali 6 o 7, bali 10 lahat yun yung i-out natin. Tapos kung mga panibago, medyo papalakihin ulit natin yung mga ibang inahin. So hindi talaga maiiwasan yan sa pagbibreed, yung maraming lumalabas na babae. Right, so mamaya update tayo mamaya mga tropa. Tikman natin yung tinola. Alright mga tropa, so yun, bali magbigay na tayo sa kabila kala tatay ng ulam nila. Ito yung natira sa amin. At titikman lang natin. Tikman lang natin yung ating tinola. Right, so yung tinola natin na niluto natin. Ito yung mga manok natin mga tropa na. Yun. Minit-minit pa yung sabaw. Ang sarap. Iba talaga pag may alaga kang manok na. Sayot eh. Libre na yung ulam mo. Natin ta. Sarap. Bali malambot pa yung karne. Kasi bata pa kasi yung ng manok. Kain tayo tinola. Ito pala yung isang kagandahan na nasa probinsya ka. Nakakapag-alaga ka ng manok. Tapos ito, anytime na gusto mo nang kumain ng tinola o mag-adobo ng manok, ganyan, pwede. Tapos sariwa pa yung manok. Sarap. Ang pakpak. Sarap. Iba din kasi talaga yung lasa ng tinola pag may tanglad na. Nakaka-refresh yung sabaw. Sarap. Alright mga tropa, so dito na matatapos tong vlog natin and see you sa next na vlog natin mga tropa. Nag-out tayo ng manok. Sabay tinola.